bulungtan. O gano'n ha, pagkama tinulangon, mula mo tayo nahatod sa Walisama sa imong gugma. Ora din ito. Happy birthday, Milagay. Mo ako na inay. Tarong na. Mata mo kayo lawas. Akong iguan nga first, makita sa proper way first 5 nga koan. Trust in the Lord with all your heart and do not with all understanding. Like, dili mag-usa ka ng higayon makaingon ka nga. Sakto ka, dapat makita ka, mga ikagaydan sa Ginoo dayong na pray. Katong iguan ni ma'am ganyan na dapat na nakapasalamatan. Ikit ni magkakita sama sa imong Salamat po din ang kayo sa iyo na kadagatan sa luho. Ang pandigyo di makakita sama sa imong padayon na ikabili na ito sa buwan. Kaya isa sa buwan, kanang sa Bible, ito ang basa na buwan, kanang sa Exodo 12, na ining adlaw ang mahimong halandong na alam ninyo, mahulugan ninyo kiniisip yung mamising pagsingil alam sa inyo. Unang ikuan, ganang demanda din sa Ginoo nito niya. Kaya kita, kung matagpani mo, wala maging mga bato na ito, kaya kita tanan duro ng magkasala. Pero ayaw mo kahandot sa Ginoo, kung sa mo magkasala. Kung wala, pintahan sa Ginoo ang imong sala. Ang ipintas Ginoo ka na Ginoo ang pagsuwin din niya. Para ikaw ay siya nga wala ka kapilas Thank you so much for wishing us a happy birthday. Sige, Human, Bisaya ha. Salamat sa pagpala ko ng pag-aaral sa Ginoo. Thank you for always being there for us. To my other brothers, thank you so much for being us ikit ni magkakita sama sa imong gugma. Jesus, He has